Ma, 20239 please. Alam ko na yan, Ash. Pasko na, sinta ko. Paano mo nalaman, kuya? 3 years mo nang kinakanta yan. Hanggang ngayon, single ka pa rin. May laman na ang medyas, Skippy. Sayang, hindi natin naabutan si Santa. Ash, pansinin mo, ang lamig ng chocolate. Galing lang ng ref yan. Nakita ko yan sa ref kagabi eh. Si mama lang ang naglagay dyan eh. Ma, buksan na natin ang regalo. Anak, wala pang clue. Mamaya pa yan bubuksan. Ma, alam naman na namin kung ano yung laman yan eh. Di ba nga sinukatan niyo pa kami sa SM? Char! Kami pa nga nagbalot niyan eh para malagay sa ilalim ng Christmas tree. Mami, nanggugutom na ako. Kain na tayo. Anak, wala pang 12. 1 hour na lang. Mag-antay ka para sabay-sabay na tayo. Alam na alam ko ma, yan yung sasabihin mo. Bakit pa kasi kailangan mag-antay ng 12, uy?